pleasant day to all of you. I am Jander Galvez, and I have been tasked to present to you Google Sites, its feature, and the technology itself. Before going to the actual content of my presentation, let me ask you, what do you know about site creation? Do you know the process on how simple text is being presented in a manner that is pleasing to the eye of the client? Creating a simple website was made possible with the help of these three things. First, the hypertext markup language or HTML, which serves as the backbone of your website, the text, placeholders, etc. Second is this cascading style sheet or CSS, which helps with the designing. Also, the JavaScript, which is responsible for the interaction within your site, like clicking the bottom up to the complex operation. Without this holy trinity of website development, you won't be able to create a website. It's actually a big thing that nowadays there are various website builders that aid you to create site by drag and drop and no code required. Before, it is a must that you are knowledgeable with HTML, the CSS, and JavaScript, but now you are not limited by this. You can now create a astounding website using the technologies such as Wix site, SharePoint site, WordPress, Odoo, Google Sites, etc. Each has their own advantage and disadvantage, but nonetheless, you are not creating a site from scratch. To start with, let us proceed with our slides and discover Google Sites and its features. So my presentation is all about getting started with Google Sites. For my basic information, I am January Galvez, a special science teacher 1 in Camarines National High School. My education, I graduated with a degree in Bachelor of Science in Computer Engineering at Bicol University Pulangi Campus, batch 2019. DOST, Junior Level Sciences Scholarship Scholar. My previous job, I was a associate software engineer at Accenture Incorporated from May up to April of 2020. Okay, for the Google Workspace. So, familiar naman tayo sa mga Google applications na pwede natin gamitin. So, we've been using the Google Meet, Google Docs, Google Slides, the Sheets. We've been using the Google Photos to back up our files from our phones to Google Cloud. We've been using YouTube for quite a while now, the Google Maps, the Google Earth, Classroom, and as well as the forms, the Google Forms when we're creating surveys or questionnaires, which we're sending to our students or to others. Yan. So we've been using Google Workspace for quite a while now. And nakita naman natin yung advantages and disadvantages din niya. So, of course, the disadvantage is online-based siya. So, we can use the Google Workspace with when we're not connected to the web. Unless, for instance, in our phone, we make a certain file to be available offline. So, meron tayong mga functionality na ganun. Pero, more on viewing na lang yun. Nababasa natin yung file but hindi natin na siya na-edit. So, yun yung limitation niya na you must be connected into the web. Yan. So, for the overview of my presentation, I'll be discussing what is Google Site, the new versus the classic Google Site. So, Google Site has been around for quite a while now. Then, creating your first Google Site, as well as publishing. So, since gumagawa tayo ng website, might as well publish na natin yun para makita natin kung paano nag-i-interact yung mga viewers or users, the clients, dun sa sites natin. Kasi may mga may analytical features si Google Sites para makita natin yung tinatawag na insights, kung how frequent na binivisit yung sites natin. Pero hindi yun priority natin for now. Ang priority natin is to create a website more like a content management system, yung diniscuss ni Sir Don Hoven.
So, yun yung top priority natin for now. So, what is Google Site? Google Site is a free web page creation and publishing platform included as part of the free web-based Google Docs editor suite offered by the Google. So, yung Google Site, para lang din naman siya yung, para siyang website builder. So, yung pinaka-selling point niya is that drag and drop siya. So, no code required. So, if gusto ko mag-add ng text, i-click ko lang yung text button, yung text icon. If gusto ko mag-add ng image, pwede ko i-click yung image, then upload a file, or simply search for kung anong yung gusto mong file na i-include dun sa website or webpage mo. And take note of the word free. So, before kasi hindi siya free. So, yun lang may mga tinatawag na domain na users. Halimbawa, may domain ako na deped.gov.ph. So, only those na may mga domain lang yung pwedeng gumamit. And hindi siya available dati sa mga personal account like at gmail.com lang na ginagamit. Pero ngayon, pwede na siya, parang separated na siya dun sa Google Workspace na inalaw na niya yung mga personal Gmail accounts na gumamit ng Google Sites. So, Google Site exists in two versions, namely the new version, which can be seen in sites.google.com, and the classic version, the sites.google.com/classic. For the history muna, before jumping in with the difference between classic and the new Google site, Google site started out as a jot spot that offered enterprises a social software which targets small to medium-sized businesses, founded by Joe Kraus and Graham Spencer, the co-founder of Excite. So, before, ang mga target lang na users naman talaga ng Google site, yung mga builder natin, are those na may mga businesses. Kasi, kailangan nila magkaroon ng platform kung saan nila ilalagay yung or i-display yung mga products nila. So, yung kung ano yung website nila, kung ano yung mga services na may offer nila. So, yun yung target talaga ng mga Google, mga site builder before. Then, ito si Joe Kraus and Graham Spencer. Sila yung co-founder ng Excite. So, yung Excite is a search engine. So, para siyang Google, the google.com, Bing, Yahoo. So, yun before yung technology na ginagamit, the Jotspot technology. Then, Jotspot was then acquired by Google on October 2006, where Google Sites was created using the same Jotspot technology, which was then regarded as the classic Google site. Later, on June 2016, Google introduced a rebuild version called New Google Site, which does not use the Jotspot technology and free of use. So, yun na yung minention ko before. So, bakit nagkaroon ng acquisition ng Jotspot technology ay ng Jotspot si Google? So, yun lang naman talaga yung ginagawa ng company before. So, if kailangan nilang mapalago yung company nila, nag-a-acquire sila ng mga small companies so that yung ginagamit ng small company magamit din nila dun sa mga ipoproduce nila na another technology pa. So, new and improved technologies. Yan. So, classic versus the new Google sites. So, saan ba natin ito makikita? So, pakita na muna natin kung saan ba natin nakikita si Google site. So, either mag-navigate ka sa site na sites.google.com. Yan. Sites.google.com. Ito yung tinatawag na new Google site. Kung napapansin nyo sa URL, meron na siyang new. Then, ano pinagkaiba niya sa classic sites? So, i-open natin tong classic sites. Yan. Ito before yung classic site. So, napaka-old. Yung interface niya, yung UI niya, is different talaga dun sa Google site. So, modern na to masyado. Unlike dito na text lang ang nakikita natin. And pag nag-create tayo ng site, yun, simple lang talaga siya. Yan. So, ano yung difference ni classic site and ni
new Google Sites. First, sa classic site, owners can map site to own domain name. So, ano ibig sabihin ng own domain name? Halimbawa ako, meron akong domain na um, CSNHS. So, pwede kong i-map yung site ko na mag-read na gumamit siya ng link na https://www.csnhs.com. So, pwede ko siyang i-map doon sa domain na yun, which is seen din naman doon sa new Google Sites since modern na din naman tayo. Then, sa classic Google Sites, meron tayong tinatawag na access permission. Sa access permission, may types and levels of access or permission kasi. Halimbawa ako, as a site owner, pwede kong i-edit lahat. So, hindi ko kailangan humingi ng permission from other admins or owners. Meron din naman na permission na viewer lang or meron din naman, pag viewer ka kasi, basically, makikita mo lang and pero hindi ka makakapag-change dun sa site. And editor, may mga features na pwede kang ma-edit without asking for permission, but mostly makikipag-coordinate ka kay owner para i-allow ka na i-publish yung change. So, yun yung mga basically restrictions yung access permission. Then page templates. So, may mga ready na templates na pwede mo nang gamitin para hindi ka talaga mag-start from scratch. File attachments. Familiar naman kayo sa mga file attachments like pag nagpapadala ka ng email, pwede ka mag-upload ng file as an attachments. The HTML source editing. So, na-mention ko na yung Holy Trinity ng website development is the HTML, the JavaScript, and the CSS. So, ito sa Google site, kahit hindi ka, pwede ka mag-start, di ba, ng drag and drop, pero may feature din kasi siya na pwede ka mag-add ng sarili mong HTML codes. So, yun yung maganda kasi if meron kang feature na gumagamit ng HTML code na hindi available dun sa drag and drop na mga tools ni Google site, pwede ka mag-embed ng HTML code. So, what's the limitation? Custom CSS and JavaScript. So, basically, kung anong design ni Google site, hindi mo na siya mababago kasi yung custom CSS, siya yung responsible na for designing. So, yung colors, yung orientation, yan yung CSS and JavaScript. Ang JavaScript is basically interaction mo within the website. So, halimbawa, pag click ko yung button na to, anong mangyayari? Pag nag-hover ako sa specific file, anong mangyayari? So, yun yung limitation niya. Hindi yun supported. And sa limitation din niya, limited use of HTML code. So, meron siyang source edit. Nakaka-edit ka ng HTML, pero limited lang yung possible mong ma-embed ng HTML code. That's the limitation. So, anong pinagkaiba niya kay Google Sites? New Google Sites. Responsive design. Pag tinawag nating responsive, pinopromote niya yung adaptability. So, maliit man or malaki yung screen mo, nagbabago yung user interface mo. So, pwedeng siyang lumiit and pwede siyang lumaki without sacrificing yung readability nung content mo. So, mababasa at mababasa niya, nag-a-adjust siya depende sa screen size mo. Domain mapping, as discussed na sa classic Google Sites, if meron kang sarili mong domain na binili mo halimbawa kay godaddy.com, pwede mo siyang i-redirect doon. The drag and drop editing, yun, makikita nyo later on kung paano natin ginagamit yung drag and drop editing feature ni new Google site. Levels of permission, discussed ko na before. HTML and JavaScript support. So, highly supported ni new Google Sites si HTML and JavaScript. Pwede ka mag-edit, ma-edit mo yung kung ano yung pwede gawin ni user once na-click niya yung mga buttons, once na nag-click siya ng mga images. Yan. Google Apps integration. So, isa to sa pinakamagandang feature since kung ano yung nandun sa Google Workspace na nakita nyo kanina, the Google Forms, Google Slides, the Google Sheets, Google Docs, Google Drive, yan. Pwede mo siya kasing i-connect mismo dun kay Google site mo. So, mas madali, halimbawa, maghanap ka ng file,
madali mo siyang ma-i-embed dun sa Google site na gagawin mo. And media embedding, yan, supported dito yung mga audio, videos, may embed mo. YouTube video, makakapag-embed ka niyan. Limitation is the Google script. So, hindi supported yung Google script. If you're familiar with Google Apps script, gumagawa kayo ng web apps, hindi siya supported. And the custom CSS, also, hindi siya supported. Kasi, yung Google site, hindi naman siya yung parang full blast na website builder. Basic lang naman siya if gusto mo yung makapag-create ng full blast na website na grabe yung mga interaction, yung mga features, pwede ka mag-create ng site using the HTML, CSS, and JavaScript. So, code-based na siya, hindi na siya drag and drop na katulad nitong Google Sites. Yan. So, what can you do with the Google Sites? Of course, customize your site. Pwede tayo mag-customize ng banner, pwede tayo mag-add ng logo. Yan. Pwede tayong, may mga layouts na dun available na, halimbawa sa left, may image, then sa right niya is a text. Yan, customizing your site. Choosing different page styles. So, may mga page styles tayo later on na makikita. Organize information. Yun naman talaga yung kung bakit meron tayong tinatawag na content management system. Is all about organizing information para sa readability na rin and interaction with the clients. Media embedding like video, documents, etc. So, na-discuss na siya dun sa previous slide. Yung mga, kung ano-anong mga files or pwede nating i-embed, files or media na pwede nating i-embed sa Google Sites natin. Collaborate with others. Maganda siya kasi hindi ka lang yung pwede mag-edit ng Google site mo. Pwede mo siyang i-share sa other person, then that other person can edit din yung site na yun. So, collaboration. Then, share and publish. Pwede mo siyang i-share sa iba for public viewing, and pag pinablish mo na yung site, pag hindi mo pa pinapublish, hindi pa nila makikita yon. Yan. So, for the lesson proper, ito yung pasunod-sunod ang gagawin natin. Navigating to Google site, creating Google site, naming, sharing, using themes, selecting your header, adding footer in Google site, adding content, cropping image, adding video, adding folder, using layouts, inserting extras, inserting Google Slides, yan. Adding pages, changing menu layout, logos, and publishing your Google Sites. So basically, ito lahat yung gagawin natin. So paano nga ba tayo mag-start with Google Sites? I-close muna natin tong tabs natin, then start tayo. Halimbawa, nasa Google na tayo. Ang way para mahanap ko si Google Site is, i-type mo lang Google Sites. Yan. And yung unang lalabas, yan, i-click nyo yun, yung sites.google.com. Make sure na secure site yung makiklik nyo and hindi add-ons kasi baka ibang link pala yung kung saan mariredirect kayo. And if tandaan nyo naman yung site, i-type nyo lang sa link yung sites.google.com and same, magre-redirect din kayo. Or, marami kasing way para mag-redirect. Halimbawa, naka-login kayo kay Google or sa Google account nyo, pag pumunta kayo dito sa Google Apps nyo, dito sa 9 dots na to, pag click nyo yan, minsan available na si sites, yan, sites. If hindi siya available kay sites, either hindi mo pa ginagamit masyado si Google Site, kaya hindi pa siya lumalabas dun sa top apps mo. Yan. Halimbawa, naka-deped.gov ako. Since may domain kasi kami, pag siya ko yung 9 dots or yung Google Apps, try natin hanapan yung sites. Yun. Hindi ko kasi usually ginagamit si Google Site, kaya hindi rin siya lumalabas dito sa mga apps ko. Yan. Halimbawa, nasa drive na kayo kasi pag nag-save kayo gumawa kayo ng Google Site and
dito kayo mismo sa sites.google.com nag-create, yung Google Drive nyo, dun lang agad siya sa labas magagawa. Pwede nyo siyang ilipat or gumawa ka na lang mismo direct dito sa Google Drive mo. So, inanavigate mo kung saan folder mo gustong i-create yung file. Yan. Halimbawa, DepEd ang account yung gagamitin ko. And, yan. Gagawa ko ng folder. Yan. Google Sites. Google Sites. Yan. Then, navigate ka dun sa newly created folder and create new some more. If connected na yung mga apps mo, ito, Google Sites, makakapag-create ka dyan mismo ng Google Sites. Yan. So, ang kinagandahan nun, alam kung saan mo create yung site na yon. Ibig sabihin, pag pumunta ka sa Google Drive mo, dun siya sa folder na Google Sites. Pero pag gumawa ka mismo directly dun sa sites.google.com, magre-redirect siya, makikreate yung site na yun sa labas lang ng Google Drive mo. So, hahanapin mo siya dun. Yan. So, medyo mabagal lang yung internet connection natin. Yan. Pakita ko muna yung ginawa ko ng site kanina. Yan. May nagawa na kasi ako before na Google site. Ito. Sample na Google site. And nandito din yung mga features na discuss ko kanina. Yung mga media embeddings natin. Like may Google Maps akong in-embed. May video from YouTube. May images, may image carousel na may multiple image ka and gusto mo may effect na pwede ka mag next, yon, image carousel. Yan. Pag gumawa ka ng Google site, ito yung pinakauna makikita mo. Basically, meron ditong site document name. Pagkita nyo naman dito pag nag-hover ako, may nakalagay na site document name. Basically, yung site document name, yun yung magiging name ng file na ginawa mo kay Drive. So, ikaw lang ang nakakikita nitong site document name. Halimbawa, ang name natin is CSNHS site. Yan. Yung CSNHS site, yan yung site document name mo. Etong nasa baba, pwede mo tong palitan. Ito yung magiging page name. Ito yung magiging site name, Site document name and site name. Site. Yan. Ito naman, ito yung tinatawag na site name. Kung anong linagay mo dito, yun yung magiging name nung site mo. So, pag naghanap ka ng file, nag-search ka sa web, or binigay ko yung link, ito yung magiging name nung bar mo, nung tab mo. So, CSNHS school site. Pwede mo siya naman palit-palitan, depende sa gusto mo. Then, ito naman tinatawag na page name. Diba, sa isang site, meron yan multiple pages. So, kung anong name nito, halimbawa, Camarines Sur National High School. Yan. Halimbawa, ito yung first page mo. Basically, ito yung home page na sinasabi or index, yung pinakaunang page na makikita ni user. Pwede ka mag-add ng page, halimbawa, About Us. Done. Yan. And then, yun din naman ang magiging name nung second page mo. And kung makikita nyo sa navigation bar, meron na tayong dalawang page, the home and the about us. Yan. Yan. Ito,
yung sinasabi ko na naka-create ko ng file, basically meron akong Camarines Sur National High School as the name of the site, sa SNH site as the name of the document. Yung first page ko is yung tinatawag nating home page. Ang makikita nyo dyan is the Camarines Sur National High School and the motto. Dito sa baba, meron ako tinatawag na table of contents. Then, ito yung tinatawag na layout. Yan, papakita ko yan later on kung paano yan ginawa. So, meron tayong image sa left and mayroon tayong text or content sa right. Then, ito, this is an image carousel. Pag trinay natin siyang tingnan or i-preview. Yan, i-preview natin. Pag image carousel, ganito yung effect niya. Pwede kang mag-next. Yan. And mayroon siyang dot dito sa baba indicating kung pang ilang image ka na. Yan. Ibig sabihin meron tayong tatlong image and yan, nasa first image tayo, second and third. Ito yung tinatawag na media embedding. Pwede tayo mag-embed ng YouTube video. Yan. Kay Dalby Motos TV. Ito yung video na in-update niya. Yan. Then, ito, meron tayong layout na left is an image, right is a content. So, announcements. Ito naman, ang maganda yung feature na to kasi ito yung tinatawag na collapsible text or an accordion. Pag klinik mo siya, lalabas yung nasa baba niya. Pag klinik mo ulit, babalik siya sa dati. Yan. And itong sa baba, meron tayo ditong tinatawag na footer. So, naghanap lang ako ng sample na link and dinagay ko siya sa footer. Yan. So, yun yung first page na ginawa ko. May second page tayo. Yan. Itong sa taas, navigation bar yung tawag dito or nav bar. Yan. Same nung layout lang din. Then, sa contact us. Yan. Dito sa contact us, yung sinasabi ko, di ba na Google Apps integration, pwede ka mag-integrate mismo ng Google Forms. So, halimbawa, mayroon kang website na ginawa and gusto mo ng survey form, pwede silang mag-click dito, mag-fill up dito, then submit. Yan. So, yun yung kinagandahan nito. Then, meron din akong in-embed na Google Slide. So, basically, ang Google Slide, pwede ka ditong mag-next. Since slides din siya, or pwede ka naman maximize mo pala, or i-open yung presentation. Then, sa baba, meron akong in-include na document. Pwede naman siyang Word file or document. Yeah, Word file or PDF. Yan. Kung anong mga gusto mong files, pwede mo siyang i-embed dyan. And lastly, I think yan, meron akong in-include na Google Maps. So, supported siya ni Google Sites. So, paano ako nakapag-create ng ganitong website? So, yan. So, balik tayo dun sa ginawa natin kanina. Delete ko muna yung pages para mas maintindihan natin. Meron na akong, again, site document name, the name of the site, and the page name, Camarines Sur National High School, which is the home page, as you can see in the pages. So, gayahin natin gayahin natin ito. So, anong theme yung ginamit ko? Yung theme, pwede mo siyang i-apply dito. Depende sa gusto mo. Halimbawa, meron akong diplomat na theme. Pwede ako mag-change ng color ng background and yung font style. Depende sa gusto nyo. Yan. Pero yung ginamit ko dito sa Camarines Sur National High School is itong impression na tinatawag. Yan. Halimbawa, meron akong theme. So, basically, itong theme, mag-run siya dun sa lahat ng pages na ginawa mo. So, paano ko na-achieve itong banner? Itong nasa likod kasi niya is a banner. Yan. So, basically, meron tayong tinatawag na, meron tayong 4 types ng banner. Meron tayong cover. Click natin yung cover. So, yung cover, malaki siya na banner. Yeah. Ano pinagkaiba nila? Large banner. Yeah, halos wala naman pinagkaiba si cover and the banner. Or makikita niyo yung difference nila pag meron tayong text na linagay pa dito sa baba ni Camarines Sur National High School. Then yung banner na tinatawag, maliit-liit lang and title only, hindi na makikita yung image. So, itry muna natin na cover.
And mag-upload tayo ng background image. So, kahit anong background image lang, ito. Yan, basically, i-apply niya dun sa likod nung title mo. Yan. Pwede mo naman siyang palit-palitan if hindi ka satisfied dun sa background image mo, pwede ka pang kumuha ng other background image. So, i-copy din natin to. Yan. Nag-apply pa kasi yung changes natin. Depende kasi siya sa internet connection nyo. So, yan. So, kung nakikita nyo, apply na natin. Magdagdag tayo ng text. Yan. To add text, i-click nyo lang tong mga icon sa gilid. Yan. Ito. Meron tayong text, images, embed, drive. Mag-add ka ng text. So, ang i-click mo is the text box. Yan. Halimbawa, i-paste natin yung motto na gusto natin. Yan. Then, pwede mo siyang palitan ng font style. Kung title siya, heading ba siya, subheading, small text. The fonts. Yan, pwede kang pumili ng kahit anong fonts. Then, ano pa ba? The size. Then, kung bold, italicized, underlined, and text color, yan. Supported din niya tong kung gusto mong mag-insert ng link para ma-redirect, yung alignment. So, meron tayo dito na 4 alignments. The left aligned, centered, right aligned, and justified. Pwede tayong mag-numbered list or bulleted list or the unordered list and remove. So, basically, yun yung pwedeng i-apply. Additional na lang yung line spacing, indentation, strike through, and code font. If meron kang code font, halimbawa sa Google font na gusto mong i-apply, pwede mo siyang ilagay dito if hindi siya available dito sa mga fonts na ginagamit mo. So, etong font na to, gusto ko siyang i-move dito sa taas. Basically, kung nakikita nyo to, nag-change yung cursor niya into cross. So, pwede ko siyang i-drag. Yan. Makikita nyo naman kung saan siya nagki-clip. So, pag dyan, nakikita nyo tong color blue na line, ibig sabihin dyan mo siya ilalagay. Pag ito, dito sa left, then dito sa bottom, dito ko siya gusto ilagay. Yan. And gusto ko siyang i-centered. So, i-click ko yung alignment, then centered. So, paano if gusto kong lakihan? So, pwede tayo mag-resize ng mga elements natin. Resize natin. I-click lang natin yung element. Then, kung makikita nyo yung left and right, meron siyang parang resize na dot. Then, pwede na siya i-drag kung gaano kalaking gusto nyo. Yeah. Resize lang natin siya. Oops. Yan. Center dapat yung motto. Then, pwede ko pang palitan ng header type. Gawin natin na banner. Yan. Banner. So, meron na tayong similar dito sa right natin. Pwede naman natin wag nang liitan tong Kamunisar National High School if satisfied naman kayo. So, gawa na tayo ng contents natin. Kunin ko tong image address ko since gagayahin natin. And yung format niya, di ba? Left as an image, right is a content. So, meron tayong tinatawag na layouts. Ito. Left. Ibig sabihin itong symbol na to na mountain. Meron tayong left sa image, right is a content. Yan, yung mga underline is a content or text. Ito, double image with contents or captions. Triple image. Yan. Double image, whereas meron siyang mga content sa right niya. And ito, 4. So, for now, ang gagamitin natin is ito, single image. Yan. Pag nag-add tayo ng image, meron tayo ditong multiple options. So, pwede ka mag-upload. Pwede ka mag-select ng image. Yan. Halimbawa, select an image. Ang option ng select an image, dapat either nasa Google Drive, either by URL if
alam yung URL na hinahanap nyo, sinearch nyo na siya sa Google or kahit anong search engine. Ako, halimbawa, Google Image Search or Photos. Kasi di ba connected naman yung Google Photos nyo. Yan. So, search for image ako. Halimbawa, Camarines Sur National High School. Yan. Click ko to. Then, click insert. Yan. Basically, magkakaroon ka na ng image dito. So, ano yung gusto kong i-type? Type ko daw yung overview. Yan. Overview. Then, i-type ko yung content or yung text ko. I-align ko na lang if gusto ko na justified. And pwede ako maglagay ng caption. Halimbawa, Gabaldon Building. Yan. So, meron ng, oops. Yan. So, meron ng caption yung page ko. Ano pang pwede kong gawin kay photo? Pag clinic niyo yung image niyo or yung photo, may option ka na mag-crop. So, itry natin i-crop. Yan. Ang crop niya is parang scaling, then idadrag mo na lang kung saang part mo gusto i-crop. Or, balik natin siya sa dati. And, if gusto mo i-apply yung page, i-click mo lang tong escape or check button. Then, uncrop, insert link, more editing option. Pwede ka mag-replace ng image, of course, and add alt text. So, ano tong add alt text? Basically, ang add alt text, para siya dun sa mga users or readers na may difficulty. Kasi ang mga sites, pinopromote niya yung tinatawag na parang for more on accessibility siya. So, madali siyang mabasa. Halimbawa, Gabaldon. Apply. I-try natin i-preview yung ginawa nating page. Yan. So, basically, meron na tayong banner and yan, meron na tayong katawag na image. Yan. I-exit preview natin para makapag-add pa tayo ng ibang layout. So, ano tong line na to? Itong line na to, divider yung tawag sa kanya. Saan ko siya makukuha? Dito sa, yan, meron tayong tinatawag ditong divider. Lahat ng to, itong tools na to, pwede nyo i-add siya sa Google site ninyo. So, let's add a divider. Yan. And, lahat ng contents dito, pwede nyo siyang i-drag and drop kahit saan. If gusto mo nasa taas siya, drag natin siya dito sa taas. Yan. Basically, makikita nyo tong blue line to indicate na dito mo siya i-move. Pero gusto ko siyang ibalik sa baba. Halimbawa, may contents ka na gustong pagpalitin. Itong buong to, pwede mo siyang i-drag dito sa baba. Ay, pag meron tayong existing content para mas makita nyo. Pero iyon, nadag natin siya sa baba nung red line. Kasi yun lang naman yung existing dito sa page natin. So, tapusin na natin to. Maglagay tayo ng Google site, ng carousel. Ang carousel, ito yan, image carousel. Ang hinihingi niya, at least 2. Kasi pag isa lang naman, so anong views nung carousel mo? Let's upload an image since may existing ako na images. Ito. Halimbawa, meron akong ito. 3 logo. Yan. Pwede ko siyang i-resize or i-drag and drop kahit saan. Resizing ko. Yan. Pwede ko siyang i-resize na ganito or liitan ko pa siya. Yan. Yan. So, depende yan sa gusto nyong gawin. Yan. Oops. Medyo matagal yung response ng page ko. Yan. So, let's say na mag-include ako ng YouTube video. Sa YouTube, pwede kang mag-search ng yan. Itong uploaded, basically, ito yung mga files na nasa
YouTube studio mo na. So, ito na yung mga create mong file. Or video search. Halimbawa, ang search ako ng Camarines Sur National High Schools. So, hindi mo na kailangan na mag-download ng file, then saka mo siya i-embed. Pwede ka mag-search lang sa YouTube, then insert lang natin. Select. Yan. Gusto ko katabi siya ng logo. Ilagay natin siya sa katabi. So, kahit saan mo siya pwedeng ilagay. Yan. Lagay natin dyan. And gusto ko magka-size lang sila ng logo. So, liitan ko pa yung logo. Oops. Yan. Tagal kasi ng response kaya hindi natin masakto. Oops. Nawala na siya. Yan. So, let's say ganyan lang siya. Center na lang natin. Ang next natin is another divider. So, divider lang. Include tayong divider. Then, another layout. So, basically, yung another layout natin, same lang no nasa taas. I-copy na lang natin tong image address. And, itry natin mag-embed ng file. Nahanap ba niya? Yep, nahanap naman niya. Try natin i-insert. Oops. Tagal nung response ng page natin. Or, if gusto nyo naman, mag-add ka lang ng image, then upload or select. So, let's say select. Ano ba yung options natin for selection? So, katulad nung kanina, pwede tayong by URL or Google Image Search. Hanap na lang tayo ng image search like module. Yep. Halimbawa, ito na module picture. Let's say ito. And insert natin. Then, lagay tayo ng text box. Or, ay mali, kasi layout pala yung gagamitin natin. So, lagdag tayo ng layout. Itong image, pwede ko siyang ilagay dito sa plus. Since itong plus kasi na to, placeholder siya. So, pwede ka mag-drag and drop or mag-add ka lang ng file pag clinic mo yung plus. Copy natin tong announcement. Type natin dito sa taas. Announcement. Then, yan. Yung last na ginawa ko is meron akong collapsible text. Yan. Halimbawa, what is your address? Type natin na Peña Francia Avenue, Naga City. Tapos, what is the site name? So, kahit ano lang naman pwede nyong ilagay dito eh. So, for the sake of demo purposes, ilagay natin itong mga question na to. And wala namang limit kung ilan yung dadagdag nyo. For me, yung dinagdag ko lang naman is 2. Add tayo ng footer, halimbawa, ito. Yan. And ano ba yung theme ng footer ko? Gusto ko ang background niya is gray. Yan. So, meron na akong single page. So, paano ko mag-a-add ng page? Yan. Paano ko mag-add ng page? Let's see, meron akong punta ka lang dito sa right side. Then, makikita nyo may insert, pages, and themes. So, self-explanatory naman, pages, pag click mo tong plus, gagawa siya ng new page. Then, itatype mo lang kung anong pangalan ng page. Halimbawa, contact us. May shortcut ko na lang yung 2 page na lang yung gawin natin. Yan. So, kukunin niya din naman yung mga designs na nandun na sa previous site mo. Since banner nga yung ginamit natin. Ano ba? Mag-include tayo ng include tayo ng Google Documents.
Ang Google Documents, ang pwede mo lang i-add is yung mga existing na nandun din sa Google Drive mo or sa Google Docs mo. Yan. Either i-double click mo yung file or click file, then insert. Then, pwede mo siyang i-resize. Yan. Oopsie, oopsie. So, i-resize nyo na lang, depende sa gusto nyo. Then, add pa tayo ng Google Slide. Ito, pinapromote kasi natin yung apps, Google Apps integration. So, add tayo ng Google Slides. Yan. Halimbawa, nag-add ako ng module. Then, again, pwede mo siyang i-drag and drop kung saan mo gusto. Yan. Meron ako ng site. Tapos, add tayo ng divider. Kung gusto niyo pa ng divider, add tayo ng Google Form. Yung Google Forms, lahat lang ng mga create nyong file sa drive nyo, yun yung mga pwede nyong i-add dito. Let's say, hanap tayo ng short na form para madali. Ito. Halimbawa, blank quiz. So, basically, sasagot yung mga viewers mo or the users or the clients, then magsasubmit sila dito. Then, include tayo. Ano pa bang gusto nyong i-include? Let's say, meron tayong calendar. So, marami akong calendar na available. Include ko na lang yung holidays in the Philippines. Then, gusto ko, nasa katabi lang siya ni Google Form. Yan. And lastly, include tayo ng Google Map. Sa Maps, ang option naman is i-search mo yung location mo. Alam mo, Camarines Sur National High School. Camarines Sur National High School. I-select. And resize. Siyempre, meron tayong option to resize. So, that's it. So, paano mo mapopromote yung tinatawag na collaboration? Meron kang pwedeng, meron ditong symbol sa taas, di ba may undo, redo, the preview, then ito, can copy link for unpublished sites. Since hindi mo pa napapublish yung page, hindi mo pa siya makakopy yung link para i-share mo sa ibang users. Itong share with others, pag click mo to, basically mag-a-add ka dito ng tao. Halimbawa, i-add ko yung sarili ko. Another account ko. Then, ano ba tong taong to? Publish viewer or editor? Let's say editor. Para magkaroon siya ng editor rights. Yan. So, basically, dalawang tao na yung pwede makapag-edit ng file na to. Yan. Ako as the owner and John Roy Galvez as the editor. Yan. Ano pa yung mga available sa settings natin? For the settings, meron tayong navigation bar. If gusto nyo tong sa taas, the navigation bar, if gusto nyo siyang nandito sa taas or nasa right. So, ano ba yung pinagkaiba ng top and right? Ay, left. I mean. So, sa left, dito nyo sa left makikita. So, pag click mo yung hamburger button, hamburger kasi to or the sidebar, yan, may lalabas na parang div, then matatakpan yung left part mo. Unlike pag nasa top siya, yan. And ito yung dalawang option, either black or transparent. So, hindi mo siya pwedeng i-customize na another color. Then, upload a logo. Gusto ko may logo ako ng CamHi. So, let's say, ito. Yan. Yung logo, mag-appear siya dun sa left part ng site name nyo. Viewer tools. Yan. Analytics. Enable analytics. Ayan. Hindi naman natin masyadong ginagamit to. Pero dito ngayon sinasabi kong mga metrics, kung yung mga clicks, kung ilang beses na na-click yung page nyo. So basically, yun yung ginagawa niya.
more on metrics or analytics. And itong announcement, halimbawa, may announcement ako. Announcement. Right. This site is not for being finalized. All pages. Yan. So, ito, makikita nyo sa taas. Yan. Lahat ng page makikita nyo kung ano yung announcement na nilagay mo. So, then, pwede mo naman din tanggalin if gusto mo. Balik ka dun sa announcement banner and i-disable nyo siya. Yan. Halimbawa, pwede nyo din kasing palitan ng red or kahit anong color. Yan. Let's see na satisfied ka na. I-preview muna natin yung page. Yan. Playable naman tong video. You don't need to redirect naman sa YouTube. Yan. Pwede nyo i-click tong mga collapsible or the accordion. Ito carousel, image carousel. Then, kung napapansin nyo, itong navigation bar natin, ang feature niya is a sticky top. Sticky top kasi hindi siya nawawala kahit mag-scroll ka, mag-scroll up, scroll down ka. Sticky top siya. Nasa taas lang siya palagi. Then, pag click mong contact us, magre-redirect sa contact us na page. Then, makikita mo yung mga pages, yung mga elements na in-include mo or in-embed mo. The documents, the slides. So, yung documents, pwede ka mag-scroll doon. Then, ito, Google Form. Then, the holidays in the Philippines. Then, lastly is a map. So, pwede kang mag-satellite version. Yan. And pwede ka naman mag-zoom. So, control scroll down to zoom. Yan. So, that's it for the Google site. Getting started with Google site. So, marami kang pwedeng gawin eh. Yung last natin pala is i-publish natin yung site. Anong site address natin? So, who can view my site? Yan. Who can view my site? Anyone with the link? Yan. I-publish natin yung site as public para pwede siyang ma-search. Anyone on the internet with this link can edit. Ang pwede lang mag-edit is anyone with the link. Ang pwede lang maka-view nung published site natin is lahat. Yan. So, ito daw yung magiging site ko. Yung CSNHS-site, copy publish site link. And try natin mag-incognito. Yan. So, ito na yung site na pinablish natin. So, yan. Makikita mo naman yung mga image. Okay naman siya. So, depende na lang sa internet connection nyo kung mabilis din. Yan. So, itry natin i-search sa web yung page mismo natin. Anong name ng page? CSNHS. CSNHS is full site. Hindi ko naman siya nakita. sites.google.com. Yan. So, hindi naman kasi siya, hindi pa naman siya masyadong nasa search, kaya hindi din siya lumalabas dun sa top results nyo. Pero, etong link na to, functional na siya. Pag share nyo siya sa ibang users, mahanap nila to. Naka.deped.gov.ph kasi yung link ko. So, anyway, back to the presentation. So, meron tayo ditong links na
Ito, may mga links tayo na ginawa daw ginawa using Google Site. So, visit natin yung pinakauna. Kung napapansin nyo, gibberish.com na siya kasi meron tayong domain remapping nga na sinasabi. Ito. Yan. Using Google Site Technology, ganitong itong site na to. Yan. May mga button siya. And alt text, pag nag-hover ka, makikita mo yung text na nandun for accessibility purposes. Yan. Clickable images para mag-redirect sa ibang page or ibang site. Na video, image din pala to. Yan. So, ito yung navigation bar niya. So, endless possibility kasi sa Google site. So, depende sa imagination mo kung paano makakapag-create ng Google site mo and paano mo gagamitin yung tools. So, ito yung mga sample site if gusto nyo. Yan, pakita ko lang muna para mag-visit nyo yung mga sites. And of course, yan, thank you for listening. So, that will be the end of my presentation. I hope mas naintindihan nyo yung Google Sites, yung overview ng Google Sites, and hopefully makagawa kayo ng functional na website for content management system na gagawin ninyo. Thank you and good luck.